ating hinihintay. May plant mail na ulit tayo, guys. Ito yung order ko galing Benguet na mga cactus at saka mga succulents. Titignan natin kung okay lang sila, guys. So, ito na, guys, yung aking box ng cactus, mga succulents na in-order ko galing Benguet. So, it's October 1. So, September 24. So, 7 days siya bago dumating dito sa akin. So, kinuha ko siya sa LBC kanina, guys. So, umpisahan na natin siyang buksan. Tignan natin kung okay ba siya. Tignan natin kung maganda ba yung kung hindi ba siya nabulok. At ito pa, guys, oh, may pangalan pa ni supplier at saka may picture pa ni supplier, guys. Siya yung seller ko from Benguet. Ayan. So, legit na legit talaga siya, guys. Pagka gusto niyo umorder, so sa kanya ko kayo i-recommend. Ayan, si Joanne Biliao. Mabait siya, guys, at saka very approachable siya na supplier. Ayan. So, eto na, guys. Yan. Eto na yung, ayan o. Ito yung mga cactus and succulents na in-order ko mula Benguet. Ayan. So, umpisahan na natin. Lagay natin dito yung binuksan na natin. So, ito yung uunahin natin. Ano kaya ito? Parang may ugat siya, guys. Ano ng ugat? Ano kaya to? Ano kaya cactus ito or succulent ito, guys? So, makapal yung kanyang tissue, guys. Kung nakikita nyo, so, hindi nagtitipid ng tissue si seller. Ano to? Ito pala. Ano to siya, guys? Parang ano siya? Zebra? Or rare na aloe. Si aloe pala ito, guys. Malaki siya, guys. So, hit siya. So, ayan, kung nakikita nyo, guys, hindi siya nasira. 7 days yung kanyang travel, pero hindi siya nasira. Ayan. Oh! My! Si Black Prince. Pero, nalagas yung iba niyang dahon, guys. Ayan. Hindi siya nakapagtataka, guys. Huwag na tayong magtaka pag may dahon na malagas kasi 7 days yung kanyang travel. So, ayan. Ito si Black Prince to. Naging kulay red yung ibang dahon. Ayan. Guys, pwede ito i-propagate. Nag-uugat ito at nagkakaroon ng baby dito sa kanyang dulo. Dito sa kanyang dulo, guys. Yan. Basa talaga siya, guys. Si Rose Cub. Si Rose Cub na may maraming babies. Ayan. Basa talaga siya, guys. Kasi yung iba niyang dahon, nagkakaroon ng tubig. May tubig-tubig sa kanyang dahon. Basa. Mamasa-masa yung kanyang tissue. Yung pinambalot na tissue sa kanya. Sanay na ako sa mga ganitong mga basa-basa, guys, kasi malayo yung biyahe, malayo yung pinagmulan ng ating halaman. Ayan siya, ito siya. Ayan, umitim yung kanyang pinakamatanda na lips kasi nga sa biyahe na matagal. Ayan, tingnan nyo, guys. Yan yung hitsura niya. Kapag binyahe siya ng matagal. Pero maganda naman siya, guys. Tatanggalin lang natin itong mga black na leaves niya. Ayan. Tatanggalin lang natin ito para mas maging maganda siya tingnan. Ayan, yung mga black na leaves na nabulok dahil sa mahabang biyahe. Siya. Yung kanyang tissue, guys, so makapal na makapal. Hindi tayo tinitipid ni supplier. Ito pala siya.
Tara! Surprise! Oh! Sino siya? Hindi ko alam yung ID niya, guys. Pero ano siya? Kapamilya ni Kalangkowi. Para siyang may ano, guys. May mga balahibo. Kapamilya ni Kalangkowi. Ito naman. Napakaganda niya sa Facebook. Ay, ito. Wow, maganda siya, guys. Oh. Ay, wow. Matigas pala to. Matigas pala siya. Ito ba yung si Cutix? Parang si Cutix yata. Ayan, guys. Oh. Maganda. Ang ganda niya, oh. Si Cutix. Maliit lang pala siya. Kasi sa picture, malaki siya. Ay, si Topsy Turvy. Si Topsy, guys. Ayan, hulog. Si Topsy. Ito na naman. Ay, charan! Surprise! Oh, parang, ay, cactus. Cactus pala siya, guys. Kasi nung una nag-order ako kay seller, yung 6 na cactus na bulok. So, ito yung pinalit niya, guys. Kasi sabi niya, papalitan daw niya yung nabulok na mga cactus na dumating sa akin, na galing sa kanya, sa Benguet. So, ito yon si Mami Laria. Sino ba to? Ay, maganda siya, oh. Cute! Ang cute niya. Kalangkowi pa rin, kapamilya ni Kalangkowi pa rin, guys. Oh, ang cute. Medyo may pagka-reddish yung kanyang dahon. Yee, cute. Ay, bulok talaga siya. Oh. Naku. Naku, ayan. Guys, oh. Ayan. Si Crested, ano guys? Crested Moonstone. Nabulok siya, guys. Tingnan nyo, bulok siya. May tubig, basang-basa. Ayan. So, separate natin siya. Papakita natin kay supplier. Parang si rose cab pa rin. Si rose cabbage pa rin, guys. Ito pala si Tokyo Sun pala. Hindi ko alam kung anong ID niya. Ay, iba pala to. Hindi ko alam kung anong ID niya, guys. Yun, o. Ano kaya pangalan nito? Yung kanyang ibang leaves, o, nabulok. Ayan. So, pwede pa ito, guys. So, may marami naman siyang babies. Tsaka guys, pag umorder kayo sa Benguet, guys, siguraduhin nyo na legit yung legit yung supplier nyo, guys, para hindi kayo maloko. Meron kasi iba manluloko, guys. Pero itong sa akin, sanay na ako sa supplier ko. Cactus pala ito, guys, si Mami Laria pa rin. Malaki siya. Si fishnet. Fishnet ba to? Okay. Parang basa din. Oh! Oh, sayang! Ouch! Ay, basa. Natanggal yung kanyang mga dahon. Ay, natanggal talaga, guys. Oh, yung kanyang mga dahon. Ayan. Oh, natanggal. Tanggal talaga yung kanyang mga dahon. Sa rose cab na malaki. May itim na dahon sa gilid. Ayan. Yan o. Pwede siyang tanggalin para gumanda siya. Masyado. Yan si rose cab. Yan. Yung mga nabulok. Pero yung nabulok na tinanim ko na sa greenhouse, guys, na galing sa kanya, hindi na niya papalitan yun kasi malulugi naman siya, guys, no? Ah, ito sino ba to? Si Jade.
si jade. Ayan, si jade. May red. Nagkaroon ng red yung kanyang tips. Yung kanyang dahon. Si shade plant. Ito si shade plant. So, ito sila, si shade. 4 sila guys, sa isang balot. Yan, 4. Maganda. Healthy. Yan. Oops. Ay! Slow. Na may dahon na nabulok pa rin. Si cat's claw. Ayan guys, si cat's claw. Yan. Ay! Ano ba ang tawag nito guys? Maganda sana siya. O kaya lang nabulok na ano siya guys. Yung kanyang mga dahon. Ayan. Pero mabubuhay pa to guys. Bubuhayin natin siya. Ayan. Tanggalin natin yung ibang dahon. Ayan. Ayan siya. Maganda. Yung ibang dahon ilipat natin doon sa ibang tray. Ayan siya guys. Maganda siya. Yung kanyang ay! Nahulog. Si ano pa rin? Si Black Prince. Natanggal pa rin yung ibang dahon ni Black Prince. Ayan. Eto. Uy! Si Flapjack. Ang ganda naman ni Flapjack. Wow! Yan ang ganda ni Flapjack. Ang healthy. Parang walang galos ng konti. Parang hindi nagbabiyahe si Flapjack. Ang galing. Yan guys, ang ganda. Wow. Ang set kasi ito guys, worth 1,000 pesos. Naku, nasira. Nahulog yung kanyang mga dahon. Ay. Ito na lang yung natira guys. Nahulog yung kanyang mga dahon. Ayan. Mabubuhay pa kaya to? Yung mga Korean succulents. Ay, ito. Sino to? May ano siya. May mga bulok-bulok din na dahon na natatanggal. Ayan. Siya guys, may balahibo din. Ayan. Pero sayang. Yung ibang dahon. Kawawa naman siya. Kailangan sububuhayin natin siya. So, ito pa. So, ito yung hitsura guys ng mga plant na 7 days na nasa loob ng kahon. Ito pa. Si rose cabbage pa rin. Maganda. Ang ingay-ingay ng aso sa labas. Ano nangyari? Baka may tao. I see horseshoe. Ay, nahulog. Ito si horseshoe. Yan guys. Si horseshoe. Ang cute niya, no? Ayan. Na siya guys. Ito yung last. Wala nang laman yung ating kahon. Charan! Ubos na. Ito. Ito yung talaga siya. Ay! Ay, sino ba to? Ay, wala talaga siya guys. Bulok talaga siya. Yan. Sira talaga siya guys. So, ilagay natin siya doon para ipakita na naman natin kay supplier.
triceller. Bulok talaga siya. Hindi talaga siya male plant, guys, na galing sa Benguet. So, okay lang. May ano siya, guys. May dalawang bulok na hindi na talaga, feeling ko, hindi na talaga sila mabubuhay. Kasi bulok talaga sila. Hindi na talaga mapapinabangan. Ito, ang daming tubig yung kanyang leaves, guys. Oh. Ito yung hitsura ng plant na overwater siya, guys. Sobra yung pagdidilig niya. Kaya, ito yung hitsura. Ayan yung kanyang leaves, o nagtutubig. Yan, tumutulo yung tubig. Yan, tumutulo yung tubig. Kapag dinidiligan siya ng sobra-sobra. Yan. Oh, watery talaga yung kanyang leaves, guys. Saka hindi. Kasi ito na lang talaga. Wala na. Ito na lang yung natira, guys. Yung aking mga cactus and succulents mula sa Benguet. Ayan. So, yan lang muna sa ngayon, guys. So, para sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe na po kayo and don't forget to like and share po my videos. So, bye! Bye na muna sa ngayon, guys. Bye-bye!